Saman mo. Kinsa to? Tayo sa iro, tumban. One day na makato. Ay, nabalik naman. Oh, sama ka. Dili. Dila, dili. Ay! Agoy. Gusto mo na, mo maghubog. Pinaskuhan. Day, yung pinaskuhan, day. Ito pinaskuhan eh. Papi. Ha? Papi lang. Happy love. Mo ka na igo. Ito, gay. Ini yarong. Suong dito kay. Ano ito eh? Kaya ngayon may pinaskuhan. Gay, gay. Ngayon, pinaskol. Hindi yung kasuran. Bait mama to lagi. Sarap isa. Ha? Alam ko loloy, may Bibo din mo sa inyong reunion. Sige pa Ha? mo. Ako lang. Ako na, Miss? Wala na, number na sa usta mo iba na yung ayaw. Yan ka na. Ha? Wala na. Wala na mo kasi. Dala na to. Senior citizen? Limutan sa nimo. Para mo kung kapayag sila dahil ako ka maganda naman. Isa nga na puti magadi. Ay mo kasi ito ba ito ba. Tawo man ko sa Kami. Burn. Ngayon, sino wifi yaya, uy? Tambal nga. Ako bisa unsa man ang gusto. Mga green.
Wow, buutan. Puso ko ang puso ko'y sobrang nasasabihin kahit na ano kanya. Ako na yung last. Be, dila, be. Bye-bye na, manguli na mi la. La. Goodbye, manguli na mi. Kita malayo, asahan mo ako sa'yo. Puso ko'y maghihintay hanggang sa'yo magbabalik. Puso ko'y sobrang nasasabihin. Sa muli ta. Muli unang. Ito. Ganito eh. Bilad! Gilakan mo na eh. Ayo. Ayo. Open door. Please. Ay, ito kan yung tinga. Ano yung tanahit? Ay,